Ito, nakita na namin kayo eh. Oo, sige. Sige, bye-bye. I don't care, Ann. Wala akong pakialam. Okay? Okay. Pati sa nga putlon, halos kuhao na ang tanan na akong tanong. I'm using my hand, look. Good morning, Philippines! Good morning! Good morning! Guys, galing ako sa labas. Ulan ng ulan, di ba? Hanggang, I don't know, 11 o'clock kagabi. So, umulan siya. Nag-stop siya sandali, and then umulan na naman hanggat 11. And then nakatulog ako, guys. Grabe, guys. 1 o'clock. Grabe, kaya yung mukha ko swollen kasi yung mata ko dito masakit. Nagkaibag-aibag na ako nito. And also, guys, nag-harvest po tayo sa labas ng gulay. Naka-harvest tayo. Hugasan ko lang siya, guys. Pinalabas ko kasi itong dalawa. Nag-ano lang sila. Pipi. Ang dami kong zucchini. Dalhin ko to sa kaibigan ko. Pupunta kami doon, guys, maaga. It's already almost 7 o'clock. So, punta ako doon kay Mira. Kasi, andito si Lo. My goodness. And then, aalis siya ngayon. So, mag-spend tayo sa kanya. Kasi the last time, yung pumunta sila, talagang wala akong... Hindi kami kita bago siya umalis. So, this time, puntahan natin para naman magkasama kami. So, meron tayong zucchini, harvest, and then, ito na, meron na tayong file. Ito yung zucchini, ang dami, look. Ang daming zucchini. Zucchini galore, guys. Yung harvest natin, buong harvest natin sa gulayan. Ang bilis kasi ng zucchini magbunga, guys. And then, yung cucumber ko din, ano na siya, ang daming bunga. 2 or 3 malalaki doon, kunin natin mamaya. Or bukas. Let's say, at saka merong talong. I don't know kung anong gagawin ko. Tami doesn't eat tortang talong. Bakit daw? Yung talong at itlog ipagsama. Iba man daw yung klase gulay at saka talman itlog. So, yun guys. And, konti lang yung kakainin ko kasi alis kami. Alis ako. Kunin ko si Lloydie maaga. Alis ako dito 9 o'clock. So, ready lang ako. Ganun. Ang babait, kumakain dahil sa, sa binigay ni mama na rotisserie chicken na lechon paksiw. Oy, gustong-gusto nila yung lechon paksiw. Yung sabaw. Tignan nyo tong mga mukha nila. Happy-happy. Lahat ng binigay ko. Kinain. Good girls mo na. I know you did. I know you guys are good girls. Oh yeah, ulala. Naloka ako, guys. Magluto na sana ako ng rice ko. Sabi ko pa, doing like this. Tut. Nilagay ko talaga dito, guys. Instead of dito. Naloka talaga. Nagluto tayo ng rice. Kahit na, 7:01. Kasi guys, gusto ko ng rice. Ginoo ko. Kagabi kasi hindi ako kumain ng dinner. No dinner for me. Nabisi sa kapanunood. Walang ganang kumain. Ganun. Yeah, I'm going to eat a little bit only, guys. Kasi alam nyo naman, meron tayong laka, diba? Magin guys, ito tayo. Si Tami, guys, andun siya sa isang bahay. Sabi pa niya, naghintay daw siya kung kung tatawagan ba siya. So, walang talaga itong trabaho ni Tami. So, yun, naghintay siya. Sabi pa niya, aalis ako dito kapag hindi ako tawagan ng maaga para magtrabaho. So, yun. And, tawagan ko din siya kasi gusto kong malaman kung anong plano niya. Yeah, ready na ako. Alis, i-text ko lang si Lloydie na ang aga, Anyway, guys. So, tinawagan ko si Tami. Hindi pa niya alam anong gagawin. Pero uuwi siya dito pag hindi talaga siya makatanggap ng tawag. Ang quiet ng bahay. Walang TV. You don't pee-pee? So now what? Mama, I say bye-bye and then you don't pee-pee. Why you don't pee? Roxy? Why you don't do your business outside? You know Dada is coming home today. And Mama is going to say bye-bye because Dada is coming home. I'm going to meet Tita Lo. To say bye-bye to Tita Lo.
Yeah, Tita Lo is here in New York. She is here. Do you remember Tita Lo? Okay, do you remember Tita Lo? We'll say bye-bye. And don't worry, Dada is coming here. Dada is coming here. So, you know, there will be a storm later. And then you will be alone. Oh my goodness, Roxy. There's being a bang, bang, like that. There is gonna be like that. Okay, I'm gonna say bye-bye to Tita Lo. I'll say bye-bye, Tita Lo. And then Dada will be here, and then you will be like she said, Mama, what are you doing? You keep repeating yourself. Hindi masaya ang baby. Iiwan ni Mama. Iiwan na naman. Hindi masaya. Iiwan na naman. Itus, I love you. I love you very much, baby. Roxy? Roxy? Okay, hala. It's right here. Come on. Come on. Daming talong. Ang daming talong. Come over here. I'm right here. Come on. Come on. Come here. Come here, right here. Come on. Come on, Roxy. Okay, go pee-pee. Okay, go pee. Hurry up. That I can leave. Ano gusto ko nang umalis kasi maghintay na yung si Luigi. Ang aga natin, tulog pa yung iba ba. Kita ko lang dito sa Anyway guys, andito na kami. Minisage ko si Mira, si Lo. Kasi natakot akong mag-park kasi bawal mag-park doon, di ba? Bagong kasi drive. Hello. Pasok na kayo. Dito lang kami sa sala. Halika. Dito kami sa grass, okay lang? Dito na kami. Dito pasok kayo dito sa loob. Di ba nagparking kami sa grass? Dito kami, okay lang? Okay, no problem. Sabi nito, nakita na namin kayo Oo, sige. Sige, bye-bye. Okay. Ang ganila magising ah. Ang aga nagising. Dito na tayo. Milo, come here. You're so cute. Okay, you're so cute, Milo. Oh my God. Come here. Baby Milo. Ayun, pero ang ginawa niya sa akin. Oh. Wala. Lips to lips. Nilis talaga. Ganun. Ay, kasali ka picture tayo. Uuwi na ngayon, guys. Oh, look at that face. At you. Oh. Oh. Humihingi ng food. Hello, Milo. Tingnan niyo tong asong to. Nainita niyo yung Tintin. Lalaki ito, di ba? Milo nga. So, lalaki. Milo. Milo. Hindi. Ako, after you. Hi, Milo. Nakabikaka man na siya. Ay, buti na lang hindi ka babae. Hi, Milo. Naoy, sobrang cute man na, oy. As in talaga, Mira. Next time kung magkaaso ako, mga ganito talaga. As in, ang gandang asong to. Uy, Ginoo ko, mabuang gud ko. Nagdala ni Kuya Vic. Ngano nang hatag man siya giro? Kay Juan man, ang owner po na niya nibalik na sa Europe. For good. O niya, wa may mukuan. Sus, kung nakabalo pa ko. Naapuya. Hala, nakalimtan ang mahadlang ka. Kinsay nakalimot. Nalilami, piyanis siya. Meanwhile. Hello guys! Hello! Dito na tayo sa bahay guys. Yung pinsan ni Mira, merong nag-isda pila sa Ohio. Manata sila. Look, ang daming isda. At saka sila yung nakakuha ng isda na to. And then, pilay. Sa lemon yun. Nilinis na nila. So, ang gagawin ko, hinugasan ko lang siya. And also, hindi ko alam kung nasa freezer na ba siya. Or nilagay na nila sa freezer. Kapag nilagay na nila sa freezer, yun. Hindi na siya pwedeng ilagay ulit sa freezer. So, ang gagawin ko is, budburan natin ng maraming asin, garlic, yun. And then,
hindi maraming asin. Ganunin natin siya, ukay-ukayin, and then ipirito natin mamaya. So, yun yung gagawin ko. So, ngayon, pinatulo ko muna kasi ang daming tubig. At saka silo, na galing sa Florida, nagdala ng malunggay. And then, so, ang ginawa ko is, bumili ako ng karne. Andito na si Tami, guys. Nag-ano lang siya, tawag nun, nanigarilyo doon sa labas. Ito, lutuin ko to. Ayan. Yan. And then, may tomato. Bumili ako ng coconut. I will try to make a coconut oil na organic for my husband's niece. You know, yung nephew niya, may anak. Ang tawag nila dito, niece. Yung pamangkin na babae. Kahit parang apo na ni Tami, pamangkin pa rin yung tawag. So, nangangati-kati siya. So, I'm going to try to make a coconut oil, water, or whatever it is. Para maging okay siya. Yung parang makatulong ba, organic kasi, diba? So, this is what I'm going to do. I will try this. And, hindi ko to gagawin ngayon. Next time na kasi wala na akong time. At saka, I don't have a kudkuran. Wala akong kudkuran. So, yan. At saka, bumili ako ng chili arbol. Yun, ilagay ko sa freezer. Meron tayong mga gulay. Ano pa yung ibang kinuha ko? Gusto ko lang kumakain uminom ng sabaw, guys. Ng nilagang baboy. Yun lang. And then, sabi pa ni Lloyd, ito daw yung gamit niya. Yung maliliit na sili hilaw. And then, ito yung nilalagay niya. And then, mabango daw. So, try natin. Ang saka, bulk. Isang ganito ha naman. Kag bumili ka ganito, $3.59. Ito, marami na. Pero, magagamit mo siya ng matagal kasi. Malagay mo man siya sa freezer. Yun yung nilagay ko. Yun yung ginawa ko sa mga sili ko. Ang tagal-tagal na. Nandun pa. Gamit ko pa. So, mag-separate tayo ng para sa baboy. And my hubby's home. He's right here with the boy. Say hi, baby. We miss you, uy. Hi, guys. Oh my God. Oh my God, Hubs. Oh my God, Hubs. Oh my God. I know, it's annoying. Oh my God. Oh Rox, my. leave the little He said, man "Oh my alone." God, Dada, that what he eat, it came out from in his mouth, in his ear. Dada, can I lick the ear? Do I love my baby boy? I love my Han. Han, why Roxy get so excited? Uy, she loves you. They both love you. Look at that. Please. And Misty too, Han. Look at that. Monkey. Oh my God, they miss you, baby. Oh my God. You keep it up. He's going to smack you in the head. Oh my God, he likes it, Han. Yeah, He's closing his eyes, Too but not crazy. so much. No, Roxy, he's crazy. slow down. Uy, ginuok. Crazy animal. I love you so much. Maghugas tayo ng gulay. Hi, lalab. Uy, you're so cute, manawoy. You're so cute, uy. Never say goodbye. Who's watching you? They love that juice, honey. Hey, you're gonna eat this, okay? Pork soup, okay? Uy, nako. Hubs! Hello, Hubs. You're a piggy, huh? Every time Dada eat, you are like jumping on there. That you can... Ay, nako. Wag mo akong atik-atikin. Don't be atik-atik me, ha? They're all sitting there like there. Together, forever, never say goodbye. You don't have to do this because you don't like mustard, so I know that. Hello, if you are watching, thank you. Sa ano, para akong nasa Pilipinas ba, Kalamunggay. Malunggay, guys. Linis-linis ng malunggay, look. Preskong malunggay galing sa Florida. We have to move to Florida, really, honey. I don't care. Han? Vast. I don't care about the hurricane anymore. I don't care, Han. Wala akong pakialam.
Okay? Hey. For the first hurricane, they give you a banana. Well, you're not gonna leave me. Diba? Parang naghagpat lang ko ba? Hagpat pa more. I remember guys, in the Philippines, the neighbor have a tree, okay? For example, our neighbor have a tree like this. The neighbor would ask like, oh, can I have some? Can I have some, malunggay leaves? Okay guys, namatay guys. The battery died. So the neighbor would, the owner of the tree would say, okay, get some. Wow, the neighbor the other one take advantage. He cut the other one, the big branch, and it's really common and become a fight because the other one who's asking to have some, few leaves for his whatever she's cooking. They're cutting the other branch, and that's it. They overdid. Overdid. What? They come take some and they took everything they could get their hands on. Yeah. Sabi pa ng iba, kung manghingi ka, kuha ka lang yung sa kung ano yung kailangan mo. Huwag mo na yung kukunin lahat. Grabe ka naman. Diba? Huwag naman ganun. Hindi ka na makausap. Hindi ka na makaulit. You cannot, if you ask again, then you cannot, you better plant that what you get. You get the branch, you better put it in your yard. That because next time you can't have, I won't give you anything. Sabihin din, grabe na siya mangayo ba? Grabe. Pati sa nga putlon, halos kuhao na ang tanan na akong tanom. Akong tanom, diba? So yun, gulayin natin ito guys. And yun. Masarap ito sa manok. Pero alam nyo, baboy yung kinuha ko kasi gusto ko ng sabaw ng baboy. So yun, fights na yan, oy. Nga no, good taong mag-inarte, mag-ora man ng karnihar man na, oy. Karni man na, mag-ora man na. Diba, Han? Parihara na sila, karni. Baboy. Manok, dapat manok. Baboy, gusto na ako. Oy. Hoy, binuo ko ang kaldero, nilagay sa refrigerator. Sama ng klase mo? So I can give it to the hummingbirds. Ang kaldero, gibutang sa refrigerator. Naunsa naman yung kinabuhiahan? Unsa may mong nakaon? Bilat na gahi. Because I give the half of the can. Tonight is not gonna be whole. It's gonna be half. I'm talking about if I cook fish, you won't care. You don't care, right? Yeah, fine, me. What are you talking about? The smell? Is that what you're talking about? Yeah. Okay. Han, it's a fish. It's the fish that we can buy in the store. Never. Now I'm talking, you won't eat that seriously. No, I'm saying, you're talking about whether I cook it. Like it's like something wrong with cooking it. No. Yeah, Tommy doesn't care about the smell. And lagyan natin ng Old Bay seasoning na spicy. Cayenne. Cayenne, Han? Cayenne. Hindi, Cayenne. Cayenne pala. Naunsa na sobra pronunciation naman tayo nito eh. Cayenne this Cajun. Red rock. Rib rock seasoning. Yo. And then we're going to kind of like smash it. Parang imimix natin sila. Cayenne is the best for this. Cayenne. Why I always call it Cayenne? Oy, my God. Cayenne, pipir bluin. Spicy, it's always good. Oh yeah, yeah, oh la la. Ganun ba? Pirito tayo ng isda. Ang taglamit ni na isda, no? Oo, kailas isda. Hindi ko ito kilala. Hindi ko alam kung anong pangalan ng isda nito. Pero I think maganda ito pag crunchy.
yun na siya guys. Pero meron akong inano dito sa iniba ko para kay Mayra bukas. Dalhin natin sa kanya bukas. Para makakain din siya kasi diba, binigay ito ng pinsan niya. And then tayo yung kumakain. So, yun. Dalhan natin siya. And ang sarap guys. Honest to goodness, ito talaga guys is masarap. Suka, sili, toyo. Oh my god, ang sarap. Andito na siya. Ilagay na natin si Chinese bok choy. Para naman maluto siya. Maluto. Kunti lang ito. You know. Pang ano lang, pang pagana ng kain. Bawal ang diet sa life na ito. So, ilagay natin yung ano ni Lo. Thank you, Lo. Thank you, Lo. Thank you from Florida talaga, as in. Ang saya. So, yun. So, yun siya, guys. Yung baboy natin nandito. Kain tayo. Let's eat. Yung suka natin, guys, is sobrang anghang. As in, ang sarap. Okay, love. At saka meron tayong sabaw. It's just a regular soup, honey. There's no special taste in it. But I like it because it's healthy. Healthy vegetables, especially we have the malunggay. The malunggay tastes weird. It's good with this, honey. I'm using my hand. Look. Hello, where is your dish? Well, here. What else do you have in there? Yung isda, ang sarap. Crunchy. Parang dried fish, fresh. Fresh dried fish. The soup is okay. I'm not a big fan. I used to cook good with this. Oh, it's a big good, but it's salty. It's not even salty. Okay. Huh, it's not salty. Have the fish, love. Oh my god. The whole TV movie today is Tommy said the stupid movie day. See, like now it's Joe Dirt. Before it's Joe Carey. Oh no, it's not Joe Carey. Jim Carrey movie. It's just crazy. So anyway guys, i-end ko na tong vlog, pero bago natin i-end, ang gagawin ko is nilabahan ko to guys kasi pang pang trabaho sa labas na damit. So ngayon nilabahan ko siya kahapon, hindi nakalimutan ko na dry na siya doon at saka iba yung amoy kasi na dry doon, di ba? So ngayon sabi ko labahan natin ulit kasi hindi ko maganda naman yung amoy dahil sa Ariel na ito. Yung nasuot ko sa garden nung nagkakat ako ng grass at saka ang daming ticks. Ang dami, nakakita ako ng 4. Sabi ko, uy, dito na sa paa ko. Yun yung iniaging the other day na mayroon akong nakitang mga ticks. Sabi ko sa front yard namin, ang dami guys. Anyway, so we're gonna end the vlog. Han? You're going to bed? Anyway guys,
I'm going to end the vlog. Thank you so much guys for watching in today's vlog. Ay, ang dami kong ziplock na lalabhan. Itong asawa ko. Anyway, dami kong hinugasan. Oh. Basta ako magluto talaga. Oh, tignan nyo. Dami, diba? Yun, ako, ganyan ako. Pag magluluto, ang dami. But anyway guys, thank you so much guys for watching. I will see you guys tomorrow. Bye guys. Good night.